Ito naman yung katambak o yung isda sa bato. Yan, ang dami. Fresh na fresh po talaga. Ano? Priskong prisko. Wow, masarap po ito sa masarap po ito sa liat, yung isda na tinula, saka yung pinaksiw. Hi guys! Welcome back again sa aking channel. So for this video, nandito po tayo sa bahay sa tindahan nila ni Mama at ni Papa. Kasi tutulungan ko po sila sa pagtinda or kung ano yung mga gawain dito sa tindahan. Kasi napaka-early pa. Papunta na po ako dun sa farm. Yan. So time checks is 6:40 pa po. So yung in ko sa farm is alas 8 pa, no? So yung plano ko is tutulungan ko sila kasi maraming gagawain dito at saka maraming mamimili. So yung tindahan namin is nandito lang po sa Along the Road lang po sa Flores, Bagal nga Flores, Katmon, Cebu. Yan, no? Along the Road lang po yung tindahan namin. Ayan. So mayroong customer, so tulungan muna natin sila si Mama, no? Pila iya pa? Ha? O imo ra gitimbang? Dira na sa dol, ma? Ha? Pila rin kilo pa? Oh. Mana na sana nito? Na? Oo, 100 din. Lama, ito yung status. Saan nga daw? Dagko imo mo. Dagko imo. Dili na sa tuwa pa? Kuha na. Ilang kilo yan ay? Apa? Masay mo daw? Kastig ba? Ipon daw? Ah, ipon na. Yung bigyan mo yan. Bulan ni, Ma? Balik 200. So yan guys, no, yung isda ni Papa po, yung paninda namin dito, napaka-presko po. Fish na fish po talaga yan kasi kuhang-kuha po ito dito sa amin, yan, no? Kasi meron pong mangingisda dito sa amin. Yan, no, mga labas pa kayo guys. Yan. Tingnan nyo, yan, no. Kita-kita nyo talaga na fish po talaga yung isda, oh. Yan, napaka-fish po talaga yung isda. Pila itong kilo, Ma? Tag 200? Oo, 200. So 200 pesos lang po yung mga isda namin dito. Ito yung tamarong, yan, no, tamarong. At saka iba pa, meron pa po iba ditong paninda. So gusto ko pakita sa inyo yan, mga tamarong. Yan, kanima unsan isda, Ma? Katambak? Di mo ni katambak god? Kani ba? Karabalyas po ito guys, yan, no. Fish na fish, galing po ito sa Medellin. Ito naman po yung budburon. Kasi dalawa po yung klase na budburon. Meron pong
isda na budburon ito, pero yung kanyang ikog is pula. Pula po. Ito white po yung kanyang ikog. Saka dito, meron din ditong mga bangus. Yan o, yung bangus. Masarap po ito sa inihaw. Fresh na fresh po talaga yan. Galing po yan sa Medellin. Yan o. Ito naman yung katambak o yung isda sa bato. Yan, ang dami. Fresh na fresh po talaga. Yan o. Priskong prisko. Wow, masarap po ito sa masarap po ito sa yung isda na tinula saka yung pinaksiw. Pwede rin itong gawing skabitsi. Yan o. Grabe. Fresh na fresh. Gitimbang palagyan ninyo, ma? Ah, may order ito? Itiniusam ni ma? Bangus gagmay. So, tutulungan ko na lang po sila si mama. Takos. Sila. Tagpo. Kakisa ni kuha pa. Isa gani. Taga. Sila. Singko kanila. Balik sa kanibal mo. Nga ko ng para. Guys. Yatot ba ni Mus Carmen pa? Ha? Mus Carmen. Oh. Video ini bit. Asa mi dapat guys. Ito. Sa asa may bang. Dito sa mga truck. Deliver sa Carmen. So, deliver po namin to sa Carmen. Yun ba? Ano? Makakita mo. Mabukit. Kanira doon kanalde? Napay mga pom. Tula guys. Asa man? Tuwawa sa mga ako. Kanang ka niya. Asa man? Tanah tuloy. Kahit so kilaw. Kilaw mo. Pailawan ko nito. Sama na kay. Pailawan lang. Galon. Galon ba patong galon? Ay, ka na lang din sa bako. Asa galon ma? May ice. Oh. Ay, tama ito ding. Ay lang sa. Puno. So yun guys no, is i-deliver po yun ni Papa sa Carmen kasi meron po kaming order. Pila ka kilo guys order ma? 30 kilos po yung order kasi dito sila mag-order sa amin kasi nga napaka-presko yung isda namin dito. Galing pa sa Baybayin. At saka dito guys, meron kami ditong tinitindang uling yan no, para sa inihaw. At saka meron ditong mga lamas, pwedeng sibes daronan,
Tsaka sili. Meron din kami ditong pinya. Kisa nakataga di ba? Kanang driver sa lingba tagay. Nag-deliver sila pinya. Yan, binigyan kami ng pinya. Salamat po. Merong sibuyas at saka ahos. Sili. Sili. Kamatis at saka may luya. So yan guys, no? Meron din kami ditong sukang. Sukang na paninda. Yan. Mga suka. Yan, no? Mga sukang. Yan guys, dito naman guys, ipakita ko sa inyo yung mana mugkaon ma? So na siya ma? Fresh na fresh po talaga yung isda, no? Kani ma, asa man ni? Asa mang tabo na ni? O man dire. So yan guys, maraming salamat po sa panonood. Saka keep safe always po and God bless. Punta na po ako sa farm kasi nga maaga pa. So yung gusto ko talaga na puntahan sila si mama kasi napakaaga pa, tinulungan ko na lang po sila dito, no? So maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Bye bye, ingat po kayo palagi.